Hello! Welcome to A Pinay Journey in the Philippines. Ika-18 araw sa Trusses and Referring Installation. Yan, umuulan dito. So, medyo makulimlim yung paligid. Yan, akyat tayo sa taas. Tapos na sila maglagay ng spandrel dito sa my porch. Yan, akyat tayo. Silipin natin. Yan, so tapos na sila maglagay ng spandrel dito sa may pantawan. Yan. Yan, tapos na 2 araw. Yan, so nagtatanggal sila ng mga damba. Pililipat na sila sa kabila. Yan. So, marami pang mga nakakalat. Mga kahoy. Yan. Maguba na po siya bitoy sa iyang latayan. Okay, so silipin natin yung nagja-jam. Pababa na tayo. Okay, bababa tayo. Yan. Puntaan natin yung nagja-jam. So, hindi na siya gumamit ng kahoy. Ano na lang. Or semento. Concrete. Yan. So, isang araw, isang jam. Isang door jam. Isang araw. Ayan. Tapos na yan? Hindi. Hindi ba? Isang araw? Isang araw lang niya yan ginawa. Ano, mabilis o mabagal? Mabagal. Yan dito, hindi pa tapos. Kalahati lang. Yun. Kalahati lang dito. Matagal daw po maggawa ng door jam. Yan. So, mga 1 week daw bago niya matapos. 4 na pinto at saka 6 na windows. Yan. Doon si Bitoy. Tatanggal siya ng mga kahoy. Yan. So yan. Nice na siya tingnan. Nalagyan na ng spandrel. Yan, dito sa bandang harap at saka sa may porch. Yan. So, mahirap pala daw maglagay ng spandrel. Sabi nila. Yan. So, ganado sila magtrabaho kasi with music araw-araw. Para hindi sila layon. Siyo Bitoy. Mana siya diri maglagay ng spandrel. Doon naman sa bandang likod. Makabukas kasi hapon na. Saka umuulan dito. Yan. Uy, baka mabagsakan ko yun. Yan. So,